Kung ayaw ng karne ng baka o kalabaw na sahog sa ata-ata, may bersyon na matitikman sa Bawang La Union. Ang ata-ata tuna. Ang tuna na ibinibenta mula mismo sa karagatan ng bayan at coastal area sa lalawigan. Simple lang naman ang paggawa at ingredients. Slice lang sa bite size ang tuna loin. Ito yung tuna loin niya. Ito ang pinakamasarap na ilagay. So itong tuna is galing lang dito. Galing lang dito sa Bawang Sea. Ito malapit na tayo dito sa dagat. Lalagyan, ilagay ang tuna, slice onion, slice pipino, soy sauce, sriracha, oyster sauce, chili paste, sesame seed at sesame oil. Paghaluin lamang ang mga ito. Pare-parehas na yung kulay nila. Ayan. At lagyan ng toppings na shredded dried seaweeds. Sir, ma'am, ito na po yung finished product natin ng tuna ata-ata. Ang ata-ata ay isang kilalang bersyon ng kilawan ng mga Ilocano na sinasangkapan ng raw meat ng kalabaw at baka. Ang masarap na ata-ata tuna ni Arjim nagmula raw sa suhestyon ng kanyang customer. Yung ata-ata ng Ilocano is yung may papait siya, may apdo. Pero sa akin po, dito sa Tuna King, yung tuna ata-ata ko is sweet and spicy siya. Malalasa yung talaga na fresh po siya. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.